What's up mga par? Ayan, ang gagawin ko ngayon dito, yung truck ni Tito. Ayan, truck na Tacoma, Toyota pickup. Oil change natin. Tuturuan ko kayo paano mag oil change. Basic lang. Kailangan lang natin ay siyempre gabi, oil change sa gabi, ilaw, snap on, sabay pantanggal ng plug, drain plug, pantanggal ng filter, oil syempre, full synthetic Mobil 1, sabay lagyanan ng drain, i-drain na natin, sabay filter, oil filter. Ayan, makina niya V6 VVTi. Simulan na natin. Siyempre, higa muna tayo. Ilaw. Oops. Magnet yan eh. Magnet yan. Sipatin. So, truck to. So, kailangan, right? Tignan ko na lang dito. Saan yung drain plug? Saan? Drain plug. Malayo-layo ng drain plug. Ayun, ito ang drain plug. Yung drain plug. So, ikutin ko na lang. Diba? Ayun yung drain plug. Kita nyo naman. Yan ang drain plug. So, dadaliin natin yan. Oh, ang plus light. Ang drain natin. Hindi mo natin sa gilid. Liluwagan ko muna. Ay, mali mga pre. So, masyado tong maigpit. Kumuha ko ng socket na 14, extension na maliit, sabay driver 3/8 ang size. Napon yan pare. Sabutin lang natin. Luluwagan ko lang. Yun. Maluwag na. Nakita nyo ba? Maluwag na. Abang natin. Pitek lang yan. Stop. Oy! Yan naman pare, ang itim-itim. Grabe sa itim, oh. Tapos na, wala nang tumutulo. Balik na natin siya. Babalik mo lang. So, ayos pa naman. Ayos pa yung si salesman. Oh, shit. Ayos na. Torque pa natin yan. Torque. Saktong higpit lang. Iyon. Mag-isip. Advance ako mag-isip. Ayun na, tumunog na.
Tut. Yan na, may tip na. So dito na tayo sa filter. Lagyan natin yung ilaw. Itong ilaw. Yun. So yan. Ay hindi. Tutulog yan, tutulog. So, sakto lang. Gawin mo na sa wig. Matigas. Ilisin ko lang yung bigat. Pwede ko lang kamay. Yun. Kailangan mo pala nito, boss. Kailangan natin yan. Kasi, pag naras ko ito, meron kaya. Pag tinalas ko to, tutulog yan. Tumutulog na siya. Ito na. Grabe ang itim. Oh. Ito nyo ba? Mga pre. Ang itim. Alis ko na, pinunasan ko na rin. Pinunasan na natin. So, ito yung filter nya. Itim-itim na yung oil. So, palitan natin ng bago. Ayun yung bago nya. Ito ang bago. Lalagyan natin ng konting oil para pag umandar na siya may karga ng konti ito at unting-unti lang. Okay na yan. Yung oil niya dati napakaitim. Natin bago. May ganun. Yun. Pasok na pasok. Hand tight lang daw yan. Hand tight lang. Ay! Sabay. Mahigpit na yan. Mahigpit na rin ito. Sila tayo. Engine oil. Walang tayo ng yun na. Ibang tawag dito embudo. Funnels. Yun, lalagyan natin. Ang capacity nito ay niya ay 5.5 quarts. 5 kalahati. Yun, nakuha tayo magandang view. Bubutan natin. Kalahati.
Okay, lagay mo na ang takip. Dito na tayo sa loob. Gagawin ko, reset ko na lang yung maintenance light. So, pag reset to, ito mo itong button na dito. So, pang ano to eh, pang erase ng mga trip. Pang lipat din. So, hold mo yan. Saka mo pipitikin on. Sabay may lalap, may magbi-blink-blink yan. So, pag nawala na yun na yun. Tignan nyo maigi. Gumagawa. Yan, no? Yan mag-reset. Yun na. Naka-reset na yun. So, start. Wala na siyang maintenance light. Ibig sabihin, all change na yun. So, ganun lang kasimple.